Hello guys! Good morning once again. It's a blessed, beautiful Sunday everyone. So for our mukbang for today is like a Filipino food para sa masarap na breakfast pagkain. So let us introduce you guys. Tuyo! Ang pinaka-paborito na gusto ng mga Pinoy ulamin. Masingsang hamon. Itlog, yeah. May ham tayo. May ham tayo dyan, yeah. Hotdog, Philippine hotdog. May Baguio beans. At saka Chicken wings na 2 pieces. Tapos Kanin po tayo. At may See guys, sasawan kami dito. kailangan nating maging matakaw sa ating pagkain. Meron tayong pickles for matching our mukbang na isaw-saw ng ating tuyo. Radish. Yeah, she made it. So guys, before we start our mukbang, so kailangan po muna nating mag-pray for hingi na naman po tayo ng pasasalamat for guidance and blessed for a whole day second. So, in the name, the Father, Son, and Holy Spirit, Amen. Ama, salamat na naman po sa biyayang pinagkaloob mo po sa amin sa pang-araw-araw namin gawain. At sa pagkain ito na naway bigay po sa amin ng lakas sa aming pang-araw-araw na trabaho. Hinihiling po namin, nagabayan mo po ang mga supporters, subscribers at likers po namin na naway. Suportahan po kami lagi sa mga ginagawa naming mga mukbangers videos at marami pa pong iba. Hinihiling po namin ang iyong guidance with this day. Salamat and guide us in the name of Jesus Christ. Amen. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. So guys, before we start, tara na! Kainan na lapang! Ay nga subo. Para sa aming mga subscribers. Thank you. Masim. Oh. Tuyo. May tinig. Makamis yung tuyo. Guys, hot dog. Tender juicy hot dog made by Philippine. This is a Philippine product. Tamang-tamang timpla. Tamang-tamang pagkain sa weather na medyo malamig. Sarap guys. Chicken wings. Ano ko pickles please? Okay. Natip ko sa aming dining table, dining area. Dito kami sa outdoor. Laro na outdoor namin. Tusaw natin ang ating tuyo sa sukat. Dito kami sa outdoor namin.
Sarap ng tuyo, guys. Sasaw natin dito. Sarap. Sarap guys, nakakamiss yung pinakain ng Philippine food namin. Bangan. Hmm? Magsito, may kape kaming dalalan. Yummy. Dam. Tender juice ya, dam. Crunchy. Ito ang niluto ni Bad. Amin. May mga viewers kami sa likod habang kami kumakain. So kasama na po sila sa mga viewers namin. Wow Food Kinulay. Match na match talaga kami na. Urtab kami na. Ano? Sarap. Bangi ba? Sarap ng tuyo. Plus yung tuyo, niluto namin kalimangga. Wala pong nasasayang guys. Pero, ang puluto ng isda.
Kaya walang masayang. Gawin po natin itong crispy. Para kahit ulo at bone. Mm. Pasaw-saw nga ako ng suka please. Idip mo siya naman ilan. Thank you. Mm. Mm. Yun, nipit ah. Sarap. Laban With cucumber. laban sa salt na tuyo. Ito kasi, itong isla na to is salted, marinated with very, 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 very salty. Kaya ito maalat din. May pickles kami, pangontra alat, With cucumber. with cucumber at suka. Kaya nyo kanina, ang dami ngayon. Sarap. Kaya namin kayo hindi kumain ng ganito. Shout out kay Shubilin. Shout out sa Korea. Shout out po sa mga auntie ko sa USM. Alinita Duarte. At sa pamilya po namin at relatives namin sa Canada, Vancouver. Auntie Peleng. Auntie like and subscribe po kami. At kay Mona May sa Canada. Mona May Aguinaldo in Canada. Kapit ka, subscribe, like, and show our video ang aming YouTube channel. At sa pamilya po namin nasa Pilipinas, around the world, Pangasinan, Isabela, wow. Yung full. See guys, but we still need to finish this. Don't wasting. Sa'yo na yan. Ganyan kami kasi ba pag Sunday. Pero, breakfast, lunch, minsan hindi na kami nagdi-dinner. Tipid budget. Ito po, budget meal na po to. Breakfast, lunch, and dinner. Hi! Uncle, sex pala! Yun yung tagalinis dito sa dining area namin. Sa backdoor namin. Si Uncle. Lagi siyang andyan nakaantabay sa amin. Chinese po siya, but he treat us good. Kasi siya po ang nakamanage dito sa park na to. Sige. Shank dinner.
To be fair. Yung hotdog ng Pilipinas is masarap. Tender and juicy siya. Pickle. Nandun sa baunan. Yung pag-grill niya, guys. Pag-grill niya, guys. Sa'yo yan. Kain ko yun sa akin. Sabihin ka. Excuse me. Tuyo. Guys, kung paano kami kumain sa aming mukbang, tuyo, walang masasayang. Okay, so finally guys, you see kung gaano karami. You see that we can finish it all. Naubos namin yung aming mukbang na isang plato. So guys, always follow, watch, and subscribe to our YouTube channel, Manang Ashley po. From the other video, ino-notify po kayo if you subscribe to the button, and then i-click niyo po yung ring bell button para ino-notify po kayo sa next video po namin. Okay, so this is from now on muna. So bye-bye from now. Have a nice Sunday everyone, and have fun. Bye! Bye-bye. Buksan mo yung kape. Kuha na lang tayong tubig. Kailangan ko uminom ng tubig, ah.